Hello trainees! Ang mga task na ating gagawin ngayong araw ay ang sumusunod. Ang makapag-install ng drivers at third-party softwares. Ang ating mga gagamitin ay desktop computer at installers. So tara, magsimula na tayo. Mag-i-install ako ng drivers sa server. I-run lamang ang application file, click cancel, at automatic na itong maghahanap ng mga kinakailangang drivers. Pumunta sa drivers tab, i-check ang drivers na gusto mong i-install, click install, and OK. Select Install Anyway. Then, OK. Ngayon ay magre-restart na ang system at tapos na tayong mag-install ng drivers. Mag-install naman tayo ng third-party software. Specifically, Microsoft Office Enterprise 2010. I-run lamang ang application file and click Yes. Click on Customize. Drop-down menu. Then select Not Available para sa applications na hindi natin i-install. For this example, ang i-install ko lamang ay ang Excel, PowerPoint at Word. Pagkatapos ay iselect lamang ang Install Now. Ngayon ay tapos na nating gawin ang mga task sa araw na ito. Hanggang sa muli,